Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At wag na nating patagalin pa to. Meron tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Francis. Francis. Tama po kami ng pagkakarinig? Papa DJ. Ilang taon ka na, Francis? 42 po. 42. Sang lupalop ka naman galing, Francis? Pasay po. Pasay. Uy, lapit lang. Pwede pala natin makita agad si Francis. Oo. Okay, sige Francis, di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito, no? Francis, 42, from Pasay. Ano ang top secret mo? Naging ex ko po yung kapatid ng wife ko. Naging ex mo yung kapatid ng asawa mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Alam ba ng misis mo na ex mo yung kapatid niya? Hindi po. So, mas nauna muna si misis mo. Mas nauna po muna si Mrs. bago ko nakilala yung kanyang kapatid. Oh, gandang kwento to ha. Sige nga, pwede mo ba kaming dalhin doon sa pagkakataon kung saan nakilala mo si Mrs. at biglang si kapatid ay nakadaupang palad mo? Bali, last 2015, nakilala ko po yung Mrs. ko. Dito lang din malapit sa Pasay. And then, eventually, nagkaroon kami ng unang anak. Then dahil nga nagkaanak yung misis ko, kailangan niya ng katuwang sa bahay dahil ako nasa pandemic pa nung bago mag-pandemic, nagtatrabaho na rin po kasi ako. And then pinauwi niya yung kapatid niya dito sa Manila. Siya yung naging katuwang namin na Etong kapatid niyang to, mas matanda sa kanya o mas bata sa kanya? Mas bata po. Mas bata sa kanya. So, etong kapatid niya na ito ay tumulong sa inyo para mag-alaga sa bata. Tama ba? Opo. Tsaka tumulong na rin po ako para makahanap siya ng trabaho dito. Nung time na hindi pa kaya ng misis ko na mag galaw-galaw. Dahil kakapanganak niya lang? Opo. So yun ba yung unang pagkakataon din na nakita mo ng personal yung kapatid niya? Opo. Anong masasabi mo sa itsura niya? Anong pinagkaiba ng itsura ng misis mo at nung kapatid niya? Bali, mas bata po yung kapatid niya and then parang kakagraduate lang po ng college nung time na yun. Wow, kakagraduate lang. So fresh, kumbaga. Mm-hmm. Opo. In terms of facial features, sige nga, anong itsura nitong asawa mo at yung kapatid niya? Yung isa, kamukha ba ni Marian Rivera? Yung isa, kamukha ni Bella Padilla? Sino kamukha mga artista nitong mga to? Halos magkamukha lang din po sila, mas fresh lang po yung kapatid niya. Mas fresh? So, nung nakita mo ba yung kapatid niya, uy, ang ganda rin ng kapatid niya, ganon. Gumanon ka ba? Nung sinundo ko pa po sila, yung kapatid niyang babae sa terminal, hindi pa ako nagulat po ako na bakit iba yung itsura niya sa picture tsaka sa messenger tsaka sa original. Bakit Kuya Francis? Ano bang itsura niya sa picture? Ano rin bang itsura niya sa personal? Yung pinadala po kasi sa messenger, medyo parang po siya mas parang high school pa lang po siya nung nakita ko. And then nung sinundo ko po siya sa terminal, mas maganda po siya tsaka mas sexy po.
Okay, so ikaw ang sumundo sa terminal, ikaw lang or may kasama kayong misis mo? Ako lang po kasi that time ano po ko hindi pa gaanong yung TNBS, so nagta-taxi po muna ako. Okay. Mhm. So, bitbit mo yung taxi mo, sinundo mo siya, na ikaw lang mag-isa. Tapos ano nangyari? Yung pagkasundo mo sa kanya, na nakita mo na parang iba pala to sa personal. Mas Malakas yung dating. mas malakas yung dating. Opo, malakas po yung dating, tsaka kumbaga bago sinundo, 1 month na po kami magka-chat nung kapatid niya at saka yung asawa ko. Bali may GC po kami yung time na yun. Ano na po kami, sobrang close na kami nung time na yun. So magaan na yung loob ninyo sa isa't isa nung nagkita kayo at sumakay siya sa taxi mo. Opo. Okay. So, sige, dalhin mo kami dun sa pagkakataon na nararamdaman mo na parang merong kakaiba sa koneksyon ninyong dalawa nitong kapatid ng misis mo. Nung time po na after 1 year na nandyan na yung kapatid niya sa bahay, mas lalong gumaan yung pakiramdam namin sa isa't isa. And then may time na ihatid ko sa work kasi may work na po rin siya noon eh. Tapos susunduin ko siya. Bali nagkakausap kami ng medyo palihim na, hindi alam ng ate niya. Then one time, may time na ihatid ko siya, hindi alam ng ate niya na iba pala yung paghahatiran namin. May pinupuntahan na kami. So, sa madaling salita, may nangyayari sa inyo ng kapatid ng asawa mo? Opo. Okay. So, hinahatid mo siya. Saan mo siya hinahatid? Pwede ko bang malaman? Pwede ba namin malaman ni DJ Rocky? Red, black, and white? Ano to? Red po. Red. Yung... Minsan po kasi pa iba-iba rin yung pinupuntahan namin. Meron din sa kagat ng apple. Kagat ng apple? Ano yung kagat ng apple? Meron pa bang kagat ng apple? Dati kasi nga, 'di ba? Oo. 2015, 16, 17, oh. Kagat ng apple, no? Buhay pa rin ba yun? Yung kagat ng apple na yon? Parang bihira na po makita eh. Parang bihira kulay na. itim na apple doon na. Oo. Saan kayo mga bandang lugar? Like Pasay ba? Santa Mesa? Oo, lumalayo ba kayo? Oo. Iba po eh. Parang halos nalibot na po namin yung buong Manila eh. Nalibot. Wow! Nalibot nyo na buong Manila, ha? Ano pinakamalinis? Oh, sige nga. Ano lang yung kulay lang May ano po kasi na may time na papasok kami sa may kulay na pula, may kulay dilaw, Mm-mm. and then banda sa north meron ding parang astronomical. Oo, yun. Alam ko yun. Yung mga naka-orange na buhok pa yung mga babae nandun sa loob, no? Opo. Uy, ba't alam mo? No? Okay. So, Francis, hindi alam ng misis mo na doon kayo napupunta ng kapatid niya. Mm-mm. Anong nag-udyok sa'yo na gawin tong bagay na to? Like, for sure, hindi to yung agad na, dalhin kita dito sa lugar na to. Ano yung pinaka-turning point? Na as in pangyayari na biglang may nangyari sa inyo. Ano tong turning point na to? Nagkahawakan ba kayo ng kamay tas naramdaman mo na may tensyon na dumadaloy sa dugo mo? Yung ganun. Pwede mo bang ikwento yun sa amin? Ano po kasi ako, minsan pagka wala akong biyahe, nasa bahay lang, nakikita, alam din ng misis ko na minsan nag-e-edit lang ako sa cellphone ko ng mga pictures, mga ganun. And then, parang napag-isipan ko na pwede ba kitang picture na din, may edit lang ang picture, ganito, ganyan. Pumayag naman po siya, sa apps lang naman po ako Then, habang tumatagal na month na Kaya Francis, teka lang. Saan kayo nag-photoshoot muna? Hindi, sa bahay lang po. Bali, pagka-picture ko po, ine-edit ko na kagad sa isang app. Okay.
Tapos pinapakita ko sa kanya. And then nagustuhan niya naman. Then may one time na nag-edit ako ng picture, nakasama ko siya dun sa inedit kong picture, and then nasa beach kami na naka ano lang siya, naka two piece, and then naka trunks. Nagustuhan niya. Then na-hook up na kami dun sa gusto mo bang mangyari to? Gusto mong dalawang tayong magpasyal sa ganitong lugar. Sabi ko, okay lang, walang problema. Hindi ko naman iniisip na may magtutuloy-tuloy yung ganong pangyayari. Parang gumawa kami ng isang mundo na sa amin lang umiikot. Wow, grabe naman yung linya mo na yan, ha. Gumawa kami ng mundo na sa inyo lang umiikot. Wow. Okay, so dahil dun sa pag-edit mo ng picture, nagtanong ka sa kanya, pumayag naman siya, napudpad kayo sa lugar na walang kusina, napared kayo, napa-apple kayo, kagat ng apple, whatsoever. So, habang ginagawa niyo yung mga ganong bagay, naiisip niyo ba yung kapatid niya, tsaka yung misis mo? Naiisip naman po, pero ang sabi ko sa kanya, parang hindi na yata okay to, pwedeng tigilan na natin. And then eventually ang sabi niya, hindi ko na kayang pigilan yung sarili ko. Na-hook up na ako sa kumbaga Siya mismo nagsabi? Opo. Pwede bang malaman muna kung anong itsura mo, Francis? Like, pwede mo ba describe sa amin kung anong qualities yung meron ka physically? Kasi, syempre, parang yung dating mo sa amin, para kang, parang ang macho-macho mo, Oo, ang pogi-pogi mo, ganun. Pwede mo ba describe Moreno sa ka ba? amin? Maputi ka ba? Matangkad? Anong height? Hindi naman po. Medyo pagka semi-calvo po, medyo kahawig ko si Derek Ramsey. Ganun. Sino? Hindi po, si Berwin Mailey. yung gumanap po ng Notorious. Notorious. Ano to? International? Pinoy henyo pala to. Dito po sa Pilipinas din si Sino? Anong teleserye niya ngayon? Kamukha mo si Bembol Rocco, ganun. Bembol Rocco? Hindi po. Notorious. Hindi po. Bata? Matanda? Victor Neri. Victor Neri po. Victor Neri. Wait lang, search ko nga. Victor Grabe ka. Neri. Victor Neri, anong height mo? Kaya Francis? Bali, 5'2" lang po. 5'2". 5'2". Pero yung laki nung mo, malaki? Maliit? Hindi naman po. Yung laki ng sasakyan mo, ganun? Maliit, malaki? Sakto lang po. Sakto lang. Pero magaling ka. Sabi niya po. Magaling magmaneho. Oo, kasi ilang taon ng driver eh. Biyaheng langit. Oo. Okay. So Francis, ngayon medyo nagkaroon na kami ng idea kung anong itsura mo, tsaka itsura nitong kapatid ng misis mo, tsaka ng misis mo. Sige. So, anong nangyari pagkatapos ng pag-aamin sa'yo ng kapatid ng misis mo na na nahuhulog na siya sa'yo? Bali, ako na po yung gumawa ng paraan para mag-stay muna sa work. Bali, dumating yung pandemic na nag-stay to work kami. Work to Kasi dati po akong nagtrabaho din as a Opisina. driver po ng mga Chinese. Okay. Pasay Pag Pasay, marami talaga. Tsaka Oo. dito Paranaque. Kaya pala ang pogi mo, Kuya Francis. Pogi. Konektado Hindi talaga tayo, ha? Pogi. Pogi mo, Kuya Francis? Kaya nga, pogi ni Francis. Tapos Kuya Francis, anong work? Work from home? Driver ka, tas work from home ka, Kuya Francis, ganon?
Ano bang ano mo? May ganun ba, driver? On call? Stay to work po na ano. Stay driver. in. Okay. Okay. Kala ko naman, ano ka eh. Okay, stay. Oo. Oo naman, kasi paano nga siya Oo, makapag-work from home Oo kung nga eh. driver ka, di Kasi ba? naguluhan din ako sa kanya kanina eh. Work. Sabi niya, work. Sa pagkakalam ko sa ganyang mga sitwasyon ng pandemya, meron talaga si company may inaalat na room o kaya kwarto para dun sa kanyang mga empleyado o trabahador. Tapos, Opo. yun yung nagiging parang quarters Oo, nila. quarters nila. Oo. Tama ba? So, meaning, hindi mo nakakasama yung misis mo nung pandemya. Hindi po. Oh, paano kayo nagtuloy-tuloy nito ni kapatid? Bali sa hanggang ano na lang po kami, social media na lang po sa messengers mga ganun. Then, nung time na natapos yung pandemic, yun din yung time na pinauwi na ng misis ko yung kapatid niya sa province. Then, yung anak kong lalaki na ano, medyo nag-aaral na, inuwi niya na rin po ngayon sa province. Gano'ng katagal kayo nagkaroon ng relasyon ng kapatid ng misis mo, Kuya Francis? Umabot po ng 2 years. 2 years. Sa 2 years na yun, Kuya Francis, gano'n kayo kadalas magtagpo ng inyong biyaheng langit? Sa isang buwan po or sa isang linggo, halos 4 times or 3 times. 4 times or 3 times? Grabe, hataw ka dun, ha? Pero balikan ko lang yung sinabi niya kanina, 2015, 'di ba? Naging sila nung misis niya. Tapos after a year nanganak, tapos tsaka dumating si kapatid. So after a year kamo tsaka kayo nagkamabutihan 2017. Kung kukumputin natin 18, 19, 20, 3 taon 'yun bago magpandemya. Oo, 3 years kayo, Kuya Francis. Tama ba? Opo. So more than 2 years din pala. Kaya Francis, paano nag-end and paano mo tinapos ang lahat? Nagkaroon ba siya ng asawa? Actually, may communication pa rin po kami, and then kaya lang hanggang yun hindi ko pa rin matanggal sa isip ko tsaka sa sarili ko na mag-edit ng mga pictures namin. Pinagko-combine ko yung pictures niya, and then yung pictures ko gumagawa pa rin po ako ng Edits mo? combination ng picture niya na nasa isang dagat lang kami na masaya. Ganun lang. So, meron pa pala kayong communication. Meron pa po, pero hanggang message and tawag na lang po minsan. Wala Hindi na nang po doon communication talaga, ha? Wala Ang ganda ng word na yun, communication. Wala nang communication lang. Oo, Tama? communication na lang talaga. Opo, communication na lang po. Virtual na lang ang mga ginagawa ninyo, gano'n? May virtual ba? Nagbi-video call ba kayo? Nasa province na po sila ngayon Sa probinsya na. Etong si kapatid, tama? Opo, tsaka yung misis ko po. Yung anak nyo? Nandun din po, nag-aaral na po yung anak kong isa. Bali, mayroon na po kaming 2 anak. So, Francis, ngayon, anong status ninyong dalawa ng misis mo? Going stronger naman po kami after 15 years last August. Matindi ka, Kuya Francis. Going stronger! Iba din talaga to si Kuya Francis. Buti hindi kayo nahuhuli, hindi nakakaramdam, hindi nakakapag-isip ng kakaiba? Yung misis na, uy, parang Hindi po kasi alam niya, sobrang close lang din po kasi kami nung sister niya. And then pagka magbabakasyon naman po ako sa province nila, every 3 months po kasi umuwi ako doon para magbakasyon. Yung kapatid niya, nagtatrabaho niya doon sa bayan, and then ako po yung naghatid at saka nagsusundo sa gabi.
So hindi po wala naman pong pakiramdam, walang nararamdaman si Mrs. kasi alam Malinis niyo, ka close kami, magtrabaho, no? sobrang close kami Mm-mm. dito, ganyan. Pero pag inaatid ko po siya sa umaga, yung sister niya, may time na yayakapan lang kami, magkikis lang kami, and then uwi na ako. And then sa gabi naman, ganun pa rin. Pagka sa ano naman, bago kami umuwi, sasaglit muna kami dun sa, kasi meron kami nadadaanan eh. Maliit na parang Napahingahan. Hotel, ganon. Mm-mm. apo. Mga ilang oras kayo tumatagal lagi kapag nag-check-in kayo? Gusto ko lang malaman. 1 oras lang po. Ilan yon? Ilan? Okay lang kayo dun sa 1 oras. Okay lang po kasi saglitan lang po kasi yung from bahay to mismong pinagtatrabaho ng kapatid niya, nasa almost 30 minutes po eh. Ang layo pagka tricycle yung ang nirarason na lang namin para bumibili muna kami ng mga grocery bago Umuwi. Opo. So nakakailan nga kayo sa loob ng 1 oras sa loob ng hotel? Bali 2 hanggang 3 po. Hindi mo Kuya Francis, 1 hour lang ha? 2 to 3 times. Fairness naman. Talagang sinusulit po namin yung time na habang nandun ako. Sinusulit na po namin dahil medyo matagal na rin po Pero hindi ka ba natatakot na mahuli kayo? medyo may pag-aalinlangan din po minsan pero nag-ano na lang kami nung kapatid niya eh. Talagang pinagtsatsagaan namin na Pinagtsatsagaan. gumagawa ng paraan para hindi mabisto. Kaya Francis, gusto ko lang din malaman, paano mo hinahandle na kapag nagkikita kayo ng misis mo at nandun yung kapatid niya, tapos syempre loving kayo ng misis mo, yayakap ka, kikis ka, parang sweet kayo, nakikita ng kapatid niya, paano mo hinahandle? Anong sinasabi sa'yo ng kapatid niya? Bali pagka ganun po na parang nasa loob kami ng bahay, parang wala lang, parang oy, sweet matagal na naman yan bago umuwi, sabi nung ex ko. Then sa gabi naman ganun din ang nangyayari. Kumakain kaming sabay-sabay ng 3, pati yung mga bata, and then ganun nga po ang sasabihin, sulitin mo na ate kasi pag umuwi ng Manila yan, tagal na naman. Kala ko, sulitin mo na ate. Pahaging. Kasi ako naman. Ganon. Ano pakiramdam, Kuya Francis, na ganyan? Na kasama mo yung ex mo, tapos yung misis mo sa isang bahay. Ano pakiramdam mo? Feeling mo ba parang ang pogi-pogi ko, nakakalusot ako, okay ang lahat? Ano nararamdaman mo, Kuya Francis? Masaya lang naman po kasi parang nakakasama ko yung asawa ko, pati yung minamahal ko na hindi alam nung isa. So meaning, etong pag-uusap natin to parang may binabanggit kayong kasama mo, misis mo, kasama minamahal mo. Sinong mahal mo? Yung misis mo? O itong kapatid ng misis mo? Yung misis ko po. Ano yung kapatid ng misis mo? Ano siya para sa'yo? Siya yung asawa. Nitaligtad ni Kuya Francis. Siya yung asawa, tapos misis niya mahal niya lang, ganun. Ano na lang namin nung kapatid niya, give and take pleasure na lang po eh. Ano ulit? Sorry. Give and take pleasure. Give and take pleasure! Oh, grabe yun. Ngayon ko lang narinig yun, dude. Give and take pleasure! Dapat tandaan na. Meron na tayong tinatawag na Give and take pleasure! Kuya, give and take pleasure ang tawag ninyo sa isa't isa, tama ba ko? Opo.
Kuya, Opo. may plano ka ba na tapusin na lahat ng to, yung give and take pleasure ninyo, tapos mag-focus ka na lang sa asawa mo? Napag-usapan na rin po namin yan nung time na bago ko umuwi ng Manila. Mm-mm. And then sabi niya, sige, okay lang kasi meron na rin bumabakod sa akin, meron na rin naliligaw sa akin na taga rito. And then matagal na rin naliligaw sa akin, hindi ko lang pinapansin dahil sa'yo. Grabe. So, ganun talaga yung dating mo sa kanya, kakaiba. Mm-mm. Opo. May time nga po na minsan parang nasabi niya rin po last time na bago magkaroon ng pangalawang anak namin, bakit hindi mo na lang gawin na iwanan yung kapatid ko, yung ate ko, para tayo na sabi ko, hindi po pwede. Grabe ka. O sige, sila na pogi. Basta sa akin ang dating. Oh, grabe ka. Ba talaga. So nanindigan ka na mananatili ka sa poder ng iyong misis at mga anak. Tama ba? Opo. So anong plano mo ngayon? Tuloy-tuloy pa rin ba yung pakikipag-communicate mo? Itutuloy-tuloy mo pa rin yung pakikipag-communicate mo dito sa kapatid ng misis mo? O medyo nare-realize mo ba na hindi ko na dapat tinutuloy kasi baka magkaroon pa ng mas malaking problema? Ganon. Bali, naisip ko na rin po yan. Kailangan ko na rin itigil dahil hindi na rin po tama yung sa loob ng maraming taon. Kailangan putulin na eh. Dahil lumalaki na rin yung mga bata at saka iba na yung mga pananaw nung misis ko na parang medyo nakakaramdam ng hindi maganda. Yan, maganda naman at least naiisip ni Francis tong mga bagay na ito, 'di ba? Pero alam mo yun, syempre hindi sapat na naiisip lang natin yan. Ginagawan din talaga natin ng paraan para matupad yung mismong pag-iisip na yan o yung sinasabi mo sa sarili na ganyan. Tama. Sa pagkakataong ito ba, as we speak, Francis, wala ka ng iba pang ine-entertain na iba sa buhay mo? Wala ka ng ibang babae bukod dito sa kapatid ng misis mo? O may iba ka pang sinasakay sa sasakyan mo? Wala na po, DJ, kasi ang focus ko na po ngayon yung family ko, yung dalawang anak ko at saka yung misis ko mismo. Dahil nung pag-uwi nila ng province, wala nang doon, wala silang ibang mapagkunan ng financial. So ako na po yung mismong gumagawa ng paraan para pagbigyan sila, mapadala sila ng mga kailangan nila. Mm-mm. So yung focus ko is focus na lang talaga sa family. Very good. Dapat talaga, di ba? Ma-realize mo din na mali yung ginagawa mo. And makakapagbigay ka na ngayon ng tamang sustento sa pamilya mo ngayon. Mm-hmm. Di ba? Kailan kayo ulit magkikita ni misis? Balak po namin this December kasi ang gusto niya po makabalik ng Manila for vacation ng mga bata. Mm-hmm. May pasyal sila. Kung hindi man sila makapunta rito, ako po ulit ang pupunta doon para may pasyal naman sila sa ibang lugar. Ang balak po kasi namin going to Baguio eh. Oh, kailan naman kayo magkikita ni sister? Bali, nasa isang bahay lang po sila eh. Oo nga, pero kailan nga yung pag-uusap ninyo? Mm-hmm. Kung meron man. Wala na po wala na po kaming pinag-uusapan na about doon sa tungkol sa mga nangyari. Kung ang pag-uwi ko po doon, kung ano na lang yung madadatnan ko, yun na lang po, wala na pong iba. Focus na talaga. Kaya nga sige, question ha, Francis ha, kung talagang focus ka na sa misis mo tsaka sa mga anak mo. Ganito, pag uwi mo dun sa probinsya nila, nakita mo ngayon itong si sister. Naka-miniskirt, may pa-cleavage, mukhang mabango, mukhang malinis. Grabe, ang lakas pa rin ng dating.
tapos walang tao sa bahay. Anong gagawin mo? Francis. Pagka minsan po kasi nangyayari po talaga yun, ang ginagawa ko po, nag-aayos ako ng mga dapat na ayusin sa bakuran. Halimbawa, mga nagbubuting-ting po ako kasi minsan nag-aayos ako ng motor, may junk shop naman kami minsan doon. And then tinatawagan ko si Mrs. kung anong oras pupunta sa school, mga bata magsusundo, ganito ganyan. Bali, ini-interrupt ko po yung ginagawa ng kapatid niya para hindi ako ma-hook up ulit sa kanya. Ano nga gagawin mo? Nagbuting-ting nga. Pero nagbuting-ting sa labas. Sure ka, nagbubuting-ting ka doon sa labas? Hindi yung iba yung binubuting-ting mo? Hindi po. Kasi may shop din yung bayaw namin doon, yung bayaw niya na gumagawa ng mga ibang kalakal na binebenta. So doon po ako tumutulong-tulong pupunta doon para makaiwas doon sa kapatid. Umiiwas na talaga si Francis. Focus. Focus. Iba rin. Paano Kuya Francis kung habang natutulog ka, napagod ka sa kakabuting-ting, wala pa rin si Mrs. Nandun ikaw sa kwarto, pumasok bigla si kapatid. Tas sabi, walang salasalita. Hinawakan yung katawan mo. Oo. Tapos napadpad yung kamay niya sa ulo mo. Anong gagawin mo kay Francis? Lalabas po ako ng bahay. Naninindigan Para talaga si makaiwas na po Francis sa ngayon. Focus ka, Francis, ha? Focus, grabe. Ibang klase si Francis. Maninindigan. Pag nahawakan bigla si Junjun, tatayo. Tapos lalabas ng bahay. Eto, paano kung i-blackmail ka niya? Sabihin niya, Francis, kung hindi mo ako papaligayahin muli, sasabihin ko sa kapatid natin ang lahat ng ginagawa natin. Ayan, paano pag ganun? Paano mo i-handle yan kaya Francis? Papayag po ako na i-blackmail niya kung yun magiging niya, na maging masaya siya. Kung ilalabas niya yung lahat ng katotohanan at malalaman ng misis ko. Kung hindi man ako mapatawad ng misis ko, wala akong magagawa. Pero kailangan ko nang lumayo doon sa kapatid para lang mapag-focus yung asawa ko at saka yung mga anak ko. Grabe. You passed the test. Yun! Palamakan natin si Kuya Francis! Grabe. Sir Francis, huwag mong kakalimutan na isa-isip at isa-puso lahat ng mga sinabi mo ngayong gabing ito, yung mga sagot sa mga tanong namin. Sinagot mo. Yes. Ng tama, di ba? Pero sana magawa mo rin ng tama. Tama. Sinong pinakamamahal mo kaya Francis? Yung misis ko po. Yan! Saka yung mga anak ko. Yan! Ninervous ako dun, tsaka. Isa tsaka mo, ninervous ako bigla. Saya. Okay. May gusto ka pa bang sabihin, Sir Francis? Kung nakikinig mo po yung ex ko, yung kapatid ng asawa ko, sana kung magkagustuhan kayo ng nanliligaw sa'yo, mag-focus ka na sa buhay mo tsaka sa boyfriend mo dahil hindi na tayo bumabata, tumatanda na tayo. Yung pagkakatanda natin para na sa pamilya, para sa family, magiging family mo at sa magiging anak mo. Kasi hindi naman habang buhay na magiging ganito tayo maayos. So mas mabuti na putulin na nating relasyon na kung ano man yung napagdaanan natin, mas okay na harapin natin yung future para sa sarili mo at saka sa magiging boyfriend mo. Yun lang po. Well said, no? Grabe naman.
Kanino ka lang tatayo, Kuya Francis? Sa misis ko po at sa mga anak ko. Yun! Iba ka, Kuya Francis. Okay. Salamat, Kuya Francis, sa iyong pagtawag sa programang ito. At sana talaga tuloy-tuloy na yung mindset mo na ganyan. At dumaan sa tamang daan. Oo. Yan. No left turn. In Tagalog, bawal mangaliwa. Pwedeng kumanan. Oo. Yes to right. Yun, Turn. Oo. yun. Maraming salamat din po and more power po sa inyo. Good luck din po sa Saan? sa araw-araw na pag-i-airin ninyo. Araw-araw din po at saka gabi-gabi rin po ako nakikinig sa inyo. Sino yung kausap mo ngayon? Si DJ Jello po. Oh! At syempre, ang ating Basa Princess, sino? Sino yung kausap mong babae ngayon? Si DJ Rocky Terra po. Yun! Kailangan pa bang? Matagal na po akong nakikinig nung pang afternoon show, afternoon Erica pa po. ng Thank DJ. you. O, sagot ka muna. Kailangan pa bang? I-memorize yan. Vision na to. Oh, basic na tayo ngayon. Basic na, Oo. basic na. Ulitin natin. Kailangan pa bang? I-memorize yan. Basic! Yun! Pagawa nga natin yan sa mga caller natin Oo. sa susunod na araw. Anyway, thank you, Francis. Ingat palagi. Maraming salamat po. Thank you, Kuya Bye. Francis. God bless. Ingat ka sa biyahe. Enjoy. Salamat po. Grabe, ang dami natin natutunan tonight. Dami ko Meron, natutunan. nakalista Ayan, si Kuya Nong, tawang-tawa ako dyan kanina. Word of the day. Phrases of the day, words of the day. Yan, Okay, okay. sige, simulan natin. Number 1, Kama. nication. Ayan. Second, Going stronger. Pangatlo, Ayan. Give and take pleasure. Ano pinaka-paborito mo dyan? siguro nagulat ako doon sa give and take pleasure. Hindi ko kinaya. Doon sabi ko talaga, wow. Galing ni Kuya Francis. Actually, alam mo, matalino siya eh. Oo. Yung mga vocabulary niya, napakalawak. Oo, tsaka magaling dumiskarte, natago pa eh, di ba? Tsaka, imaginein mo, di ba? Magtatagal sila sa pag-check-in ng kapatid. Tapos, para may lusot sila bago umuwi, mag-grocery muna. Galing, no? Diba? Ang lamig ng ulo ng misis mo nun. Oo, kasi may grocery pa naman, di ba? Nakakuha ko technique sa'yo, ha? Hoy, hoy! Kailangan pala yun. May grocery lang katapat kaya Francis. Uy, pero grabe talaga din yung, may humor si Francis eh, no? Oo, lakas ng dating niya. Tsaka yung parang kahit seryoso yung sinasabi niya, natatawa ako. parang, yung mga kinukwento niya sa atin, syempre, di ba, alam naman natin hindi naman tamang desisyon na gawin yung bagay na yun. I mean, tamang action na gawin. Pero, kapag nagkukwento siya, parang, matatawa ka kahit seryoso siya, yung gano'n. Malakas dating to kay Francis. Oo, kaya, feeling ko kaya nahulog din tong, kapatid ni Mrs. Lalo ka dito, Kuya Francis, kung nakitutok ka minsan. Oo nga, pag wala kang nagagawa dyan sa, sa biyahe mo, kunwari, napadpad ka, Pasay lang naman Pasay siya. lang naman eh. Daan ka dito. Bigyan ka namin ng t-shirt. Yan. Yan. Tapos tatanungin ka namin ulit, para kanino ka lang tumatayo? Parang daig pa natin mga yung tagday mga investigador, di ba? Kung sakali man, parang nasa trial. Naloka ako. Ayun sabi may humor siya, lakas ng dating sa girls. Diba? Sabi dito, ang ganda ng kwento, nakakalis ng pagod. Di ba? Thank you Salamat naman din sa inyo. Kami din ni Titan Jello, parang nawala yung pagod namin. Visit daw yung para kanino ka tumatayo. Di ba para kanino ka bumabangon? Oo. Dito, para kanino ka tumatayo. Tsaka bago na
talaga sa akin yung give and take pleasure. Alam mo na pag-usapan nyo, yung parang na-verbalize sa isa't isa na parang, itong ginagawa natin, give and take pleasure lang Samantalang yung iba parang, fubu lang tayo, friends with benefits lang to. Kaya no label, ganyan. Ito talaga, give and take pleasure. Na-verbalize mo yun. No? Ay, naku ka, kuya. Ang galing mo. Kuya, promise. Amazing. Ay. Natawa ko. Kanina kasi kami ni Titangelo. Nag-off na kami ng mic kasi tawang-tawa kami. Oo. Ay! Para Anyway. kanino ka tumatayo. Oo. Uy, pero shoutout natin lahat ng mga TNBS driver natin na nakikinig ngayon. Nakatuto ka. Yung kasama natin every time na umi-ere tayo sa ganitong oras. Kasi marami pa rin mga TNVS drivers na gising ng ganitong oras, dude. Sobrang dami. Tsaka, ingat din po tayo, Alam mo, dami ko rin nababalitaan recently, dude, na tina-target talaga mga TNVS drivers. Kaya nga sana magkaroon ng mas malupit na batas at magandang implementasyon para dun sa mga TNVS drivers natin na gusto lang naman kumita, 'di ba, ng pera. Tama. Tapos ang gagawin, aabusuhin, 'di ba? Tatanggalan ng buhay. Tama. Kawawa naman yung pamilya. Ay nako. Kaya dapat lagi tayong mag-ingat lang. Yan, ingat po, no? Anyway, maraming salamat Kabisyo sa inyong pagtutok sa amin. Mamaya ulit, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Hindi na bukas, di ba? Mamaya. Mamaya na ulit, oo. Mamaya na ulit magsasama tayo 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Nakapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Top Secrets. That portion. Metro's number one. Metro's number